Sabi niya, illegally siya. What is it? Naitawihan na yung naman yung data to na siya sa kaso. Siya. Nagat na kaluin gawa ka na kasto pao na so dito na yan kasto oh in kumain ka lang huwag yung plaza akin na yan
We're
Magaling mo ano. Wala kikimo ito kung post na rin. Na-invite ko. Eh, wag mo muna ano eh. Magiyain nyo to. Dito mo. Ang tawa na ko. Nakakaisin ito mga information. May natagi din ko, wala kunti ako.